4 cups bread flour, 1 teaspoon salt, 1/2 cup of powdered milk, 2/3 cup of sugar. Combine natin. Haluin. Ating liquid ingredients, 1/2 cup of water, 1/2 cup of evaporated milk. I-warm ko lang siya, tapos ipapakita ko sa inyo kung ano yung next step. 40 seconds ko siyang winarm sa microwave. Pag wala kayong microwave, i-warm nyo lang siya yung hindi masyadong mainit, yung tama lang. Kasi mamamatay yung yeast natin pag sobrang init. Lagyan natin siya ng 1 tablespoon of sugar. Haluin natin. Then, ilalagay natin yung yeast. 1 packet, ganito, or yung 2 teaspoon of yeast. Haluin natin. Or antayin natin siya na maging foamy yung itsura niya. I-set aside natin siya. Lalagay na natin ang ating itlog. 4 tablespoon of butter. Ito na yung itsura ng yeast natin. It means ready na siyang i-mix natin sa ating dough. Mas madali ito, guys, pag meron kayong bread machine. Kasi yung ginagamit ko. Pinapakita ko lang sa inyo yung manual. Tapos haluin natin. Until well incorporated yung ating ingredients. Kung meron kayong hand mixer, yun din ang pwede nyong gamitin. At saka stand mixer. Ready na siya. Ready na natin siyang i-knead. Ganito lang yung pag-knead o yung pagmasa. Gamit po yung dito natin. Continuous lang yung pag-knead natin until smooth na siya, tsaka elastic. Dust with flour kung kailangan, kung medyo sticky. Then, i-knead natin ulit kasi hindi pa siya ready. Continue gamit yung palm natin. Malapit na siya. Pag ganito na yung itsura niya, ayun. Ito na yung hinahanap natin. Pwede na natin siyang i-form into a ball or round. Tapos, may cooking oil tong aking bowl. Cover it with plastic wrap, yung clear plastic wrap. Tapos, paalsahin natin siya for an hour. Ito na yung dough natin after 1 hour. Pinasobrahan ko siya ng 20 minutes. Ayan. Malsa na siya. Ipapunch lang natin. Para matanggal yung hangin. Then slice natin. Round shape. Tapos ganito lang yung paggupit. Para mag-form siya ng Starbread, ng star. Ayan. One more. Tapos i-brush natin sila isa-isa ng melted butter. Next step,
Yan, tapos palsayin natin siya ng another 1 hour. Before natin i-bake, mag-preheat tayo ng 350. Ready na siya. I-bake natin siya ng 20 minutes at 350 degrees. So, ayun na yung ating Starbread. Luto na siya. Diba ang ganda? Sana may natutunan kayo. Maraming salamat sa inyong panonood.